Saturday morning, out in the dark, I think I take them open apart. Hey, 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 so beautiful, beautiful day. I got someone waiting for me. When I see her, I know what she say. Hey, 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 it's a beautiful afternoon. Ayan, may pag-oras tayo mga kasaranay, kasardam, iti na ito nga oras, iti na ito nga gundaway, ang gamyaman tayo, iti Apo Diyos, na nadanunan tayo man iti na ito nga oras, iti salayuso, iti sardam, dagkikoy, and kikay show. Welcome na welcome kayo iti na ito nga programa tayo, kasardam, tagamin, at dapat na nagsubsubling guest tayo, ni Ami sa Mercy De Leon, okay? Hello, Miss Mercy, kumusta ka? Ito, ma-beauty pa na. Siyempre, mabuti at ma-beauty ka. Siyempre, ang ganda-ganda mo pa rin. And, in fairness ha, at in fairness itong kasama natin pa. Ano? Ayan, kumusta ka naman, Kikay? Ay, ma-beauty. Ayan, dapat kayo naragsak na latangas ang bayan na dito nga programa tayo, kasardam. Sa di naman kayan tayo, sa di naman nga lugar, weno anyaman nga disoy, ayan tayo sa pagkat kumata, madanunan na tayo dito nga programa, nga si kakapya, si raragsak, nga mang pasangbay manan nga bangbuya, dito nga special edition tayo dito nga gundawa, iti Sunday edition. So, kastapamet nga awan ko man dito nga programa tayo, na awan dagiti talo nga direct awan sa banin, ni Direk Annabel Wandasan Toledo ho. Ni Direk Mari Cardenas Jong, and ni Direk Juicy Bagainche. Ayan, dagiti nga dito nga, dagiti talo nga directress tayo, nga isuda iti mangipanpaneknek, nga datayo ket napateg gapuanan tayo, di ka na tayo tigundaway nga ag show. Tapos di kasta ito, ipakadanunan ni dito programa tayo,
ket makay paay kada tayo iti adupay nga liwliwa ragragsak kan kanta ken sansanaang yan kan katawa ko na kuma. Ayan, ket sapay kan kumanta diti amin nga sponsors tayo, diti amin nga mga subsubaybay, followers, sapay kan kumanta i-like, i-share, and follow dito nga programa tayo kasardam. Taro ti kastakit agdadang kayo ito, agraragsak tayo manan itantang nga mali, minutang nga sardam. Dagno napinpintas itiin tayo, panagkikinanta, panagkikinalong. Ayan. Ayan. Kasapay man nga tayo man kagkablaawan, nagiti na dumaduma nga bisita tayo, at tatutita tayo ni Miss Mercy De Leon. Ken kastapay man mabaring na makakamakam to damdaman ni Mr. Guapo. Well, okay, 1 payment laeng yung uro-uro ito barbaring nung makaumay. Anan, yan, ken kasta ko kata biro ken tapay day jikwa. Ayan. Maraming salamat po pala sa lahat-lahat po ng mga Data mic mo dito, data mic mo. Ayan. Okay. Hindi ko mahanap yung kunan. Ayan, sa layusoy. Ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat. Bago po natin Okay, bago po natin bigyan ng importansyang ang ating programa ngayon, ay punong naming batiin ang lahat ng mga nanonood. Hello po sa inyong lahat, sa inyong mga tahanan. And especially, hello to Mami Linda Fernandez Alaido. Happy watching po. Si Ate Floribel Aniga Sodarbe. Hello Ate Bel, kumusta? And Ate ni Ma'am Esmeña Peralta. And also, Press Jonaline Obejas of Singapore 1. Thank you for watching, Press Jonaline. And hello Miss Mariel Bangkay Gascon, Villarin Vivid. Hello, Tita Kikay and Bebe Kikoy. Hello, Mariel! Hello, how are you today? Ayan, hello to DJ Mercy ko na ni Misa Aninang Mads. Ayan, hello, Maring Kikay, good evening. Apo ni Ninang, ni Kwalang, ni Ninang, ni Mami Kikay lang. As nag-ganarn ka ha. Hello, Miss Ma'am April, Joy Bernal Barreto, Vista, happy watching po. Welcome to our show, and we were a scrambled egg. And yes, and then hello, good PM po, Kikoy and Kiki, happy watching from Barcelona, keep safe. Yes po, Ma'am Esmeña, hello, happy watching po, ma'am. Kung pwede lang po sana magpadala ng mga tuyo daing, ay nakat impaw itang kay Kadkuman. And then, kasabay met ka na hello Ate Kikay, pa shout out ko na ni Ma'am Jocelyn Somera Aquino. Yes, happy watching po. Ayan. Happy watching ka sa ranay ko na ni Mami Arlinda Fernandez Alaido. Apo nilang hinakmati ka seryoso talaga. Hanak makita tata. Napugutak sa. Maring Kikay, DJ Mercy, request kumantay sal it ajismusa. Adas niyang kanta. Ada, ay nakat, biro ko nyo na dyan. Yes, anak Kiko. Hello, ado unay nga hello kon kinkinan so nga hello. Hello. Hello, inang Mari. Ayan. Ayan, salit niya jismusa ko na. Ayan. And kasama nga happy watching net ni Ma'am Edna Bravo. Thank you very much, Ma'am Edna Bravo. Iti dito interview kada kami nga microphone. Thank you very much sa lahat-lahat nang nagpadala po noon sila Ninang Madi, sila Ma'am Joy Carlos, sila Ma'am Emma Cambe, lahat-lahat sila kahit sa ayan, sa mga kape noon, maraming salamat. And we would like also to thanks our yes, lahat-lahat po ng mga tatlo silang mga director. Thank you po sa inyo mga tatlong director. Kasi po kung dahil po sa inyo, wala po kami ngayon dito. And then, we would like also to greet, hello, keep safe everyone, sabi ni our Vice President of Singapore 2, ni Ma'am January King Rios. Thank you po, ma'am. And then we have already received your confirmation about about your sponsorship there in Singapore too. Thank you very much po, Ma'am January Kingley Rose, and lahat po sa also kay Press Melba Bersamira. And then happy watching dyan po sa Malta. Hello, happy watching dyan sa Malta. Europa yan doon kay Ate Glenda Tano Laurente. Yes, thank you very much for watching po dito sa ating programa sa Layusoy Ti Sardam, The Kikoy and Kikay Show. Thank you very much. Hello, Madam January King
Rose. Yes. Yes, nga pa nga Brian tayo, nga kasaranay, kasardam. I-like, i-share tayo dito yung programa tayo, tapos tikas tagdadanggay tayo, agkakanta tayo, kikinatawa, agkikismis tayo. Hello, Jonalyn Ovejas. Sabi watching. Yes, hello, Binti King Rose, kuna ni Direk Mads Cardenas Chong. Ayan. Ayan. Okay, dito nga kanta ka, tay sagsagot mi kada kayo, dito chismosa. Pero kung nga ro dun Ada tande. Ay, da pero ka. Ayan na. Ana, just another woman in love ko na. Wala nga mahang ko nga may kabis. Yes, and also happy watching kay ate, kay Miss. Hello, sa layusin sa dangki kay Kigoy Madamalotok Pangrabi Alam ang Edna Bravo, aluwada maksatang ka. Dagas kang tagloto ti Sarsardam. Dapat ka no ka pamatapwak ka tagloto. Ayan. Hello, Jobar Albert, kumusta ka nakarwar kan anak? Nya, kumusta kan? Aida. And also happy watching to Ading Mari Carla Oriente. Thank you very much. And then also Miss Mercy. Patangkaman. Apay bakit apay peso ka diyan? Ayan aron. Apay peso day gibagbagado king ka? Nga na notice mo sa kano ti karubam. Kung ano, nakakaan ka no iti mabagbagi ti baboy. Ang paiso nga taday jay. Napalaluan da kung kuma. Sapay kumatakwa ko na maji, sub-sub namin nung sobrang ta, lungteg. Ay, longteg. Di pa ikaw sa So, hanto may inom no kasi nga... ay, alwadan nyo kano no nag-dismiss kayo. Dapat kat hangkay kano nga umininom iti. Nalamis nga danong baka mapasma. Baka bumsog. Jay, ay na, makapadanag. Ayan! Alay, ikantamon nga ron tayo man, kanta ni Melo Santiago tayo man, anong sa ading kikuila ko na. Yes, Ate Glenda, we will be going to sing that song by Miss Mercy De Leon. Ayan, hello, hi ma'am, Madam Mads Cardenas Chong, sabi ni Pres Jonalyn Ovejas. Thank you very much po, Pres Jonalyn Ovejas. I-share naman po itong programa natin para sa ganun maging masaya po tayo, di ba? Ayan. Di ba mas maliwanag yung mukha namin, nakitang-kitang mga butas ng mukha ko? Akala ko bukas ng ilong. Ayan. Si Kikay naman nandyan, dilim na dilim. Madilim na pero, ayan, ang ganda-ganda ng damit mo talaga. Saan mo binili yan? Saan mo ginatang? Ayan, ang ganda-ganda naman. Okay, dito nga. Ayan, sige, berukan nyo nga yung pinaka-the-best nga kanta kami sagsagot. Ayan. Ayan, happy watching po sa lahat-lahat ng mga chapters na nanonood po ngayon. Thank you very much po. Please lang po, pa-share naman po ito, yes. And then, sa lahat-lahat po ng mga, ayan, Salit. ayan, hanapin mo na, okay. Opo, arogyan ang tagkantan kikoy ating ko tahabang buiben kayo ket madamaluto. Yes, ang madanagan na mga gibili pero kami na. Yes, and we would like also to greet Ninong Metong Rapisura. Yes, nandito ako Ninong. Happy watching. And then, pakanem ti pinakset nga kuryatay babaket ajismosa. Tapno, pag-iso nga maltutan basit, ket isaltek santo, basi-basi, nalpas. Ha, kunana. Bebe, may salang TL na salit mo to. Salit. Yes, thank you Ma'am Pres Jonalyn Ovejas for sharing this program. Yes po. Ayan o, yun o, dyan, nandun na. Ayan o, salit na kismusan, manok na pula. Karaoke na. Ayaw, Ayan, hanapin niyan yan, Yan. Ayan. Yan sa kabila. Next. Yan, nandyan na. Yan. Ilocano version. Patay, iso na deta. Sige. Ang karaoke ko na. Yeah, okay lang. Sige. Ayan, ang ganda-ganda naman. Yes, thank you very much po sa mga nag-share. Sana po bigyan kayo ng blessings ni Lord. Thank you po. Okay. Okay, dito nga sonata ket kantaan ni. Bak. Ti kunata ti babbaket ading kikoy. Naog si dada ti oki, makoy, no obing dana tarabitag da kano. Kasano may gatano sa bagay no obing.
So kami nobing kami niya DJ Miss Mercy niya. Kismosa? Ha ano nobing kami no palaluan ta nga mga iti oi baboy. O ikaw din pa dyan at bumaka. Tata, so then natarabitab ta kano. Pepe. Ngam kasano may nga tanong bakit iti mga ti oi baboy. Wanin Ay na. dati so dahil na tawagan ng aghimik nga in the morning. Ayan. Ana-anan na ko nam. Salit na kismosa, awag mo tikwana. Awan sa titi nagan na. Ayan. Hanapin mo. Awan garon. Kasamat na damit na request niyo basta lakit di available. Available lakit di okay o na okay. Na, just another moment lang na. Ayan. Apay gawan-awan. Gawan-awan signal mo. Uno jero pam lang tagawan-awan. Ayan. Thank you po sa lahat-lahat po ng nanonood ngayon. Sana po maging maayos po kayong lahat. Yung nga sa payment na gawa kayo, timet nga ang membro di Saranay Worldwide Organization Incorporated. Welcome kayo, Kasaranay, Kasardam. Apo, tinilix na, DJ. Yan. Wow. Sa kismosa. Ayan, no, pari gano kaya yung member Kasaranay, Kasardam. Mabalik na kami nga i-PM, i-message na kami when saan nag-message kayo di Saranay Worldwide Organization ulit bilig. Ayan. Para ka na kayo. Ito ang sunaro ng kantagal, kantayo ni Miss. Wala man mo. Living the life is a little fight. I hold my hand. I get it together. They call me the girl who is just what you say and do. Still I come on forward, run into the wall. 'Cause when it comes to you, I'm just another woman in love. A tear's fool, a fire of control. Just another fool. You touch me and weak, and a feather in the wind, and I can live to feel touching me again. With you, I'm just another woman, just another woman in love. So far away, if I should say, I'm tremble like a child. Something you all over your face is driving me wild. And that's what you made me, and wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come be my man. Tonight I wanna be just another woman in love. A tear's fool, a fire of control. Just another fool. You touch me and I'm weak, and a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you I'm just another woman, just another woman in love. Just another woman in love. A tear's fool, a fire of control. Just another fool. You touch me and I'm weak, and a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. Ay, dahil taman ang tis niya, sagsabot mi ka na kayo, kasalayusoy. Iti sardam, katsapay na kumat, ay aga, nag-request kay tata, na mumilakad di nga kantaan. Mabalin mi nga kantaan, para ka na kayo. Iso nga, request kayo lang. Okay, dahil malakti nga kanta nga, isang sagot mi ka na kayo. Certain kind of life that never shown on me.
unpredictable months for me. Hello, okay. Ito yung question, ay tititikan tayo importansya na nga malem kasardam. Ayan. Datuyen. Ayan. No natangsit ni katugangam. Anya, iti ubraem. Kas na ikamang, ay na, madanaga na. Rumor tatta, dagitay adati saksakitan nakamnan. No, natangsit ni katugangam. Anya, ti ubraem. Ay na, makapadanag. Sungbatan nyo man, deta, bitin mother ko na. Gamadanagan na siya, gaming king kanta na gaming kaginantada mo din. It's fitness kayo, scam kayo, scam. Duble mo na. Bitin po, mother, sabi ni, wo ay ni Afala, yes po. Siya gaming king kanta na dyan, favorite song ko na kinantada. Ayan. No, natangsit ni katugangam. Anya ito braem. Patayin na ka, no? Ayan, ho, nasingpet nim katugangak na taypayen. Ay na. Ay na, bari-bari. Ayan, makapadanag din ng madi, ah. Ayan, binokam tayo din, ah. Tinalmagam-magamin. Yan kasabay med kami med kablaawan ng ka-early ni Ate Ana nga dati tatanga madamadag baby. Thank you very much. Ay na. Panawa kunana. Ay na ni Ate Mary Ann. Sabali mo ma tulak sambati dai ma. Tulak sambati dai. Tulak sambati. Oh my God, akala ko. Ibigyan na lang. Laday tawtan. Okay. Ayan, dito nga sumar. Karirim ako na ni Kuya Ernesto Pugal the Junior. Ayan, natakaroba nga tamanin. Ibitin mo ay char, joke lang. Kunana. Ayatem ni katugangam. Baring ang balo tumet lang. Yan natatapsin to lang na. God bless you po namon. And this song is dedicated to all of you. I came to tell you I'll never last too much. Wondering what you'll say, hoping you understand. It's not a rule I use to obey. Don't think too much of what's been gone. We know the best is over and gone. Give me a trouble, I
very much po. Yan. Meron na po tayong mga nag-message. Ayan. Ayan, tingnan nyo to. Mga hindi pa po nakasagot. No natangsit ni Katugangam. Anya ti Ibrahim kas na ikamang. Ay na niya taramidem. Ilutuang ka di iti buritibot. Ikaw ang ibigin. Ilutuang ka di iti bagnet. Esjay. When na di Ibrahim tapos tigas takit. Hakto ka bungungat yan ka. No natangsit ni Katugangam. Anya iti Ibrahim. Ay na makapadatan. Anak! Agpagpukaw ni inang arakupon na kanaw. Ay naapaw. Ayan, hello, blessed Sunday and good evening po, sabi ni Ma'am Nelia Mandreza. Thank you very much po, Ma'am Nelia Mandreza. Ayan, request naman DJ 60 Kaawan sa Bali. Kantaan yun to kasi request ni Ma'am, ni Ate Mary Ann Ravena Raliuhay. And then, kuna na to'y hello po, Ma'am ay ni Afala. Yes. Hello po, Ma'am Esmenya Peralta. Bitin po, Mother. Kuna na to. Ko, nasip po. Para kanya request, ikaw ang ibigin ko. Yes. And hello, Miss Jerry. Hello, Miss Jerry. How are you? Ang aming buhay ito'y para sa'yo.
Mercy De Leon. Thank you very much. Yun na. Ayan, thank you very much. Sabi niya lang. Ayan, kuna na to. Shout out. Apo ikam di adu nga balitok ken ikam nga adu kwarta. Kita no di at nga nayon nga nabaklo ka. Ay na yung Daniel Dayjay. Daniel Dayjay. Ayan. Ay, when na. Style more, bond more. When na sala-salaan na. Ganoon na sa marunong ken bisag salot ka na kay Ani. Mga sandali, pinalipas ko. Naroon ka na, bakit ka hanap ng iba? Ngayon, ikaw ang pinapahanap. Ayan ang galing-galing naman. Ang mga lumipas ay di na maaaring balikan. Sayang, bakit ako nangalinlangan pa? Tuloy kayo'y tulungan at Ayan, sagutin na niyo yung katanungan, question. Yung mga damo dapat natin sagutin. Ang agad na itong mga mapapansin. Pero hindi Yeah. Oh, sana, bakit ako nangalinlangan pa? Tuloy kayo'y lumulungan at Sa puso, isang the Kikuyan Kikay Show. Yes, thank you very much. And then,
Yan. Ay, then, katugangan ko na ni Kuya Ernesto Pugal Jr. Hello, happy watching po kay Mang Chubachu. And happy watching kay Sir Richard Abara. Happy watching po, Agurayak Biag Komansis. Una na. Good PM mga idol watching from Cabuyao, Laguna. Hello po, kumusta po kayo dyan sa Cabuyao, Laguna? Kumusta po kayo dyan? And then, yes. Good PM mga idol. Yes, sabi. Ayan. Thank you po, Sir Richard. Thank you, Sis Beautiful. Di pa nang kantang yung request ko. God bless you. Ayan. Ayan, pa-request man, gilarawang kupas. Sabi ni Sir Jess Garcia. Natangsit, di katugangan. No natangsit, met, di manugang. At paisong nga taday. Ang panis da. Baka na dumangami ka, di pa Nagtumpong da. ano ang problema gamin, ni kikatugangan gamin nukas dyan, no agloto ni manugang, kano inaduna tibuggoong, tapos ay naagad, kung ano to, ikismis lang to, di karoba. Dejay. Ayun na. Dejay tapsan. Yes. Ayan. Hello po, happy watching po, Sir Jess Garcia. Yes. Dayang da kano. Ay, hello po. Hello, happy watching ko. Ay, ay ni Afala. Kuya, Wait pa-shout lang out po po. yung agurayak biya. Pa-shout, pa-request man kiko, Jay Pogi Kek. Ngiday Jay, Jabar. Pugi kek. Sikan sa makamuday niyang kanta. Another request, DJs. Mahal. Kakalanig na dyan, Miss Pogi na Kek. miss kita. Miss na miss kita. Ayan, anya, no, natangsit, ni katugangam, anya, iti ubraem, pakanem kadi, iti naimas, nga masida, dayday kadi, pagsabawem, iti sinanglaw, aglalo no, dahay blood na, ay na. Dayta. Ay, Monday. Ni Paul Domingo. Paula Domingo. Wait lang. Sao ka ba? Yes, thank you very much. Yes. Yan. And another request, yung mahal na miss kita, yun. Ito nga sa mga salamat yun, sa Question? Para ka na kayo. Kung ano ang request. Sa
Ayan, naglain kay kumanta ha. Siyak mamati kumanta, mabalin. Anak kataan. Baka mo. Ay siya. Wait. Ayan. Dito nga na sumano na sunatagit misagsagot met kada kayo. Dagiti nadaras nga magamgamod. Joke lang. Ay naapo. And kung na to, hello, happy watching kay Sir Mark Jones, Rabang din na Kabarwan, Santa Catalina, Ilocos Sur. Hello, Mamang Jocelyn Paho Reynon, happy watching, Dita Kabulwan. And JP, hello, happy watching. Hello, Ma'am Julie Kalakday Aguinaldo, thank you very much. And ating Ann Onciano, yes, kachat kita, oo. Basta XL na lang yun sa akin, basta black, hayong maganda. Ayun. Hanapin mo yung pinaka-the best. And then, hello Ate Esther Laurente, pakishare naman itong programa natin para sa ganun ay mas madami tayong manonood ngayon, kakanta tayo, and then sasayaw, pwedeng magkantahan, magkismisan. Ayan. Nung natangsit ni Katugangam, anya to braan, dahil hindi ka rin question kanyayo. Regalwang? Salaam lang. Salaam. Okay, dito ang gasunatakin sa sagot. Kala kayo amin nang nangro na nagiti addaan anlayon na. Masapol yo iti agas. Agas ni. Istorya ti pamilya mi. Impakat ng ang agas kada nasamay na ito iken putput no. Oray, patasin nyo! Di manong ato, nagmuto-muto, nagitagtamlo, nagitol. Isarahiran, pagkitan ng muto, inagasanda ko, talkinig mo. Yeah! Di mananalapan, di nanagsigang nakita ko paspas madali nasimpan na nasanta isang talompa di manangkot nagpakot nagpakuras uwi lang nagsasang ay nagkasang di manangkot yan bakailan naatake nagbalian nagulungan sa tansi oras isin ngabit at pagpagay di manangkot yan nagsulong kalapayan na yan nagsulong pinagasan ka ang moral nyo bolong di akabot inaman ng itinako na inunong ko nakaan sinang napago nagpailong ipalagano nagbayang langit sa madagdagimpako Pinilang ko iulit Masang patayan na alangan Lagi Dito ito ba na tama pang mga baba Ay na Ito ka rin ito sa sikna mga madalaw Iulit pangkap Basta pagpatayan na alangan Natin Buwag magagaya di agas pa Ang magagaya inatas ko Yan nagloto Naasigit di karasero Nawalan alay di tatang ko Inisyon na Inaran mo Ay dapat magagaya Di Tila mabiglang oversal Sintalan di basag na
la. Ayan! Ayan, dito na sa magitan na. Masapol na at maagas kayo patay. Pagod na pagod, kayo may naglawa. Ada jaman buat sikik. Mereka. Tagsala na kano ko na ni mamuay ni. Mereka. When mamuay ni bang tagol ka tagsala ta, kinda jay kwa. Ngada ya. Yan, happy watching po kay Sir Rod Pulido. Ayan, nagbuya ka. And then, good PM mga idol pa shout out man na kita kakabagyak di Barangay Gabor, Tagudin, Ilocos Sur, Garcia family. Hello, happy watching kayo dita Barangay Gabor, Tagudin, Ilocos Sur. Happy watching po sa inyong lahat. Ayan. Kulas ang mga kantaan. Kasi mo lang kulos. Kantaan. Kasi mo lang. Ikulang tip mo ngamin idol, wala mang Sir Richard Abara. Yes, guri ka. Alam mala. May. Ang naga, ikulang. Manata Ernest Ngem patong natay kuya Adamin kagwanan inabaran Biyager nesato hindi na iyalan Hindi lang nakutong nakugot ang nalayan Hiling ka sila. Mahilingan sila Puro pinablas Barang ang isuran may pumatiran Tangan sa baklan Dahil may abad-abad yan Muna kita natin kemayo Ang kakabay sakit na ararin abot sa dole Tangan kita hindi kay kuwagin Nang sumrot ay sakit na magyagdel
Arapasan. Ayan. Hello, Konsehala Rodel sa Patubo, happy watching. Ayan, nagsangit di ka mas. Thank you very much. Ayan. Tila chat mo makikita Sir Kiko. Yes, thank you. Naragsak na oras sa iyo aming kasalayo. So, hello, Ma'am Pres. Veronica Peralta, kitang kumagdaman yung message mo, Ma'am Pres. And good evening po, Madam Kiko, Sir Kiko, happy watching po. Hello po, Ma'am Lourdes Romero, happy watching po. Ana White. Ayan, para sa ganun, magiging maswerte yung taon natin. Ay, kagaligayang ni Juan. Echo. Ayan, Kikoy ading imbagtakit basit Michele Montay nakatagdar kakit isumet makikita. Ay na. Di chanuno day jay kwa, Thunderbird. Ayan, happy watching Ma'am Mary Ann. Ayan. Baka mo kaya mo tagorder Ma'am Mary. I-deliver ko. Ay na. Take. Tuyo, daing. Pinapat. Ate baga, yan. Yan. Kung Win. Yes, Philippine Geography. Nakita la. Win, la, butsikik. Dito, butsikik kay sagsagon ko kay ni, kanagiti amin nga madam magbuy-buya nga, kay ni amin nga agbuy. XL kami talaga manong haan niya. Uy, anak ng XL. XL na bagik. Uy, ko naman, sobra ko naman, boss. Ayan. Apay nga ti Michelin, Ma'am Ate Mary Ann, anyan, kuna na kami kikoy ading imbagket tabasit Michelin mon. Ayan, para sa niya tang lahat. Ayan na! Ayan na po. Bebe, Etong ko'y lang, tikilikong ko'y lang, magkikik, ikikik, ang kabasikan, at tilikong ko'y lang, ang magkikik, uwekikik, tiliwakong tayo, tarapang alay, tirang bawatikan, tilikong ko'y lang, tilik ko'y ang kangkong, ang magkikik, kong ko'y lang, tikilikong ko'y lang, ang magkikik, ang bawat sikat, tikilikong ko'y lang, ang magkikik, siriwakong tayo, tarapang alay, tirang bawatikan, tilikong ko'y lang, tilik ko'y ang kangkong, ang magkikik, Dodong kong nyok, dodong kong lo, sinang bawat kitang tirik kong ya, hila betok, bata, hila betok, caca, tirik kong dodong kong koy lang, oh ya, at tirik kong koy lang, amon ikiyik, ang bawat kitang, at tirik kong lang, amon ikiyik, ikiyik, Tore wong wong toy, tore kong kong loy, and sinang bawa chitang chiri kong kong lang, chiri toro yang ang kong kong, ang putik tik, ik ik ik, toro kong kong nyok, toro kong kong lo, sinang bawa chitang chiri kong kong long, and di bay betok, and chiri di plong, and chiri kong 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 loy lang oya, chiri kong koy lang. Ang magkikiyik mo, ang bawat silang, tirisong kong ang magkikiyik, siriwang wang toy, torong kong loy, ang binang bawat silang, tirikong kong loy, siring toro yang ang magkikiyik, yeah, butikik, yeba, magkikiyik, oh, yan. Ayan, Di pero ka man, DJ may sapay. Philippine Geography. Napay. Ayan. Tata. Ayan na, yan muna. Kantayin. Kantahan. Philippines sa sakit history. Ako dito awan yung sabi lang sa dami pag-silip. Sa iko'y magpapalala siya ng swing. Ako ang mga sa piling. Kalayo ang mga itagal. Sa mga
oras ka na adun ka kanta nga Laguna. May na dyan, mayat. Ay, nabanarabar ka no. No, napig sa unay game. Napiksa na yung kuha na, yung bus na yung ayan. Dagi mo na tatay. Ayan, greet mo man, Manang Mario, Manang Orlino, Dennis Mesyong, Rocky, listening while drinking. Hello, happy watching po, mga karuba! Una kantay. Happy watching po. And then, there is a request, Mami Kika here. Request from our Power Rock. Who is Power Rock? Rocky, Pugal. Yes, Rocky Pugal, thank you very much for this wonderful tonight, and everything is wonderful to you, and every wonderful tonight, good night. Ayan. Tonight is the night of all night of every wonderful tonight, good night. Ayan. Hanapin mo ngayon yung kanta niya. Yung kanta nga, o sige, isa pa yun na lang. Para isang ko na lang. One more time, a butikik. Sabi niya, aya kuya, hello mamu, ay ni, hello, happy scrambled egg. Ayan, mamu, ay ni, ano bang totoong pangalan mo, ma'am? Dalaga ka po ba? Ma'am, bak single po ako. Ma'am, baka naman, baka naman. Ayan, and thank you. Ayan, hanapin mo nga yun. Ayan, ang ganda naman. Istorya di pamilya may ada juga nori Agora ka na. labero ka man ayan. Yan. We would like also to greet Inang. Inang Aning, the beautiful woman in barangay Punta Kabitaugan, Santa Catalina, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Abra Bangged, Abra Ilocos Sur. And we will like also, one more time ang butiki kuya, ayan, at request manin. Ay nakantay ka na naging Mildred, favorite ni Inang Aning. Ayan, one more time. Ano yan? Gold digger. Ayan yan. Ano naman kayo may sagsagot kayo yung nag-request nga ni Pari Rocky. Ayan. Sa atin lang Pasko, nagramat lane, ticket ko. Tapoy nag-agtrabaho di ay Amerika at tutulyan ko. Nag-aproban ko dating ko. Ket ipawin ko at ikaw mo. Milyon-milyon nakagsidag rin nag-regalo. Wait, Mga luton. at tuyang anak palibayan na mundo may kasarong laman. Asawain ka kumangyam sa kanasay ng likodan. Huwag bastawang nawali, tatakasan sa bali. Ay di pasawin ko si kabayan din ang idoli. Lahat ng pagpapagod mo tayong sumayaw lahat ng buhay ni Iwan. Pinagkat ko, nagramat rin, ticket ko. Tapos ay nag-atrabaho, di ay Amerika, at tutulyan ko. Nagapurunan ko, nataling ko, at ipawin ko, kitigaw mo. Milyon-milyon, nakasilan din ng regalo. At oyang anak ng palibayan na nanumalikas sa arong karam. Asawain akong manggir sa ay dinalikod mas daawang man tao galing nadamasan din sa marong mga bahay kanilang ko. Kasi sumayon nila nagituloy excited pala yun naman sa simpleng anito sa ganda mo. Pakita naman na kabangga ka. Dahil bagtiyaw, kinipad ko ng ganda mo. Sayang na hindi pa siya na patalong ticket nasa sa taas na sa Mexican ka. Pwede pagpagpuan. Pagregado kaya tulong at mapasok ko. Wala lang ko.
Ay, refrigerator, master refrigerator, washing machine, electric, air condition, radio, kasi wala pang lagyan ako, agapay, kung sarapin dito, ang ilaga ay magumuling pag-asa din pa, ay palang gana dito. Ay, pakain mo yan. Di mo malapin ang pananon. Di mo malapin ang pananon ng sakripisyo. Ama, ilikan ka na tiwag to. Talagang kong gano'n. Hindi ako na. At napakatwe. Ikaw man. Pinigyan mo ba? Ito ka man naman. Lagasan mo. Ang pagsulat mo. Ama. Mauma ako na, mauma ako na, mga radyo pa ba yung yung labay na lang na pagmulaga ka talaga sa aking magiging mo. Di mo wala malagim na patitay di sa mutama, shampoo, pagkamot ni kiling-kiling, pag-ingat pagsipilyo, bueno tatras na pulaeng, may katama, tatatangipag mo, ama. Talaga sikat at kompleto ka, talaga sikat at kumigil ka. Di ka pala kupat, isukat na kit di makamalas kinamanaw. Di ka pala agwal na butla, ay na ama. Bumangon ka, kain ka kat ama. Subalitan di aking ama. Ay, nalpasay na. Ay naging pisasagot ko ini ako yung Rocky. Ay mapapagpadanan ako. Ay, ako kasi. Kaya man mga laiti ko, kaya man mga laiti, day kayo baano king day ko, bulong ti marong kitag sapsaplita. Maatake pa yung ikikayin. Apo, may. Ala ko na gamin no kwa, ko na lagi nagpaypay so gaminan, alahan mo itulog kuya, ala amas. Ay naapo ko siya mapo, aywan ama, nakatawa, akatawa ama, ni Ma'am Edna Bravo, gastamat ama, ni Ma'am Mari Andra Benaran Iway, alwadam nur nga kuntas sa kambakama, sirip ni Tanggar bilit mo ating ito. Ay nanay pag nagragsa tayo, ay nang pag orasyo apo kasta 5 minutes ka nagiti amin nagbuibit tata. Ayan po lahat po dito ay tatawa lang po tayo. Tatawa ng tatawa hanggang umutot tayo. Ayan. Ayan, thank you very much po sa lahat-lahat ng mga tumawa. Ayan, thank you very much. And thank you very much kay Pulido, happy watching. Ayan. Nabanong ko sa basitsika. Okay, seryoso muna tayo ngayon. Di man sa marunong kanta, ket agdungdong awbeten ama, ni Pres Jonalyn Obehas, aya. Ayan, biro ka man dayay Laguna, kano Laguna. Nabanugak si ka. Aping nakabanugam. Nabanugan nagkatawa. Iti. Datar aramida. Katawa kan tuang mga katawa na tilmon mon sa pagya microphone mon. Ayan, thank you very much po sa lahat-lahat po ng mga nagmamahal sa amin. Isang ano, Ano yun? So nga na ano ti problema yo, agboya kay lang takanyami, like, share, and follow. Kasi nagkadi tayong tisilaw tapno malawag ang Makita na. kabasi. Man, ayan. Tapno kwa, Ayan. tapno ti kasta. And happy watching kay Ate Susan Sabado, pero Susan Domingo. Reggie Gonzalez. Yan. And happy watching kay Sir Reggie Gonzalez and Sir June Yabes, happy watching. And Kagawad Rodessa Patubo and Ma'am Susan. Hello Ma'am Lovely Sweetie, happy watching kay Sir Steven Kurt, Sir Ma'am Vina, Oreo Barrosa. Kay Steven, habang na inbay, Sir Kunana na umay. Siya ba yung pupunta sa amin? Oo, yung Ay, si sayang yung Steven. Kiki. Hi, Ma'am Rosemary Oltera, Ma'am Eve, Tamargo Tadena. Hello po. Yan agad nagkatao, bebe. Okay, ready ka no? Laguna. Laguna. Laguna, ti papanam. Kain kagat ama, diyay Laguna. Ano yung pwede semana? Ay, semana po dahil jay. Ay, naapo ko na alaka no kasi ti kanta mo na ading. Yan. And di ba po pimpintas gan sa basti, pimpintas ka basti. Apo, di ba no kas pangarigan ko man ang dagarom king kang lalaki, Miss Mercy.
Takuna naking ka, ading, gramanakman tamanin niya isang ba mo. Na, isang bata mo. Mate? Nangamade ko na ading, Pagbotan ko na. ading na kulbet pa tamanin ko na. Kakalkalitan na kas na karabas. Ay na, karabasa! Ay na, baka mo si Kadajay, nakilnat nga karabasa ng maramanam, ay na, ingatan ka na. Ayan, yan, maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Thank you po. Ayan. Laguna. Ayan, hanapin mo yung Laguna. Para kang nakawada. Pipig sa basin lang. Orang mo di basin na. Subscribe. Yan, mas maganda yan kung walang pass, di ba? Ayan, subscribe and follow and love. Yeah.
Api kinantang nyo Laguna? Tatalang. Tatamang-tanda. Dahil di mo ipanglaban maging ka. Nyame. Ay kagasaman ka gablawan ni Papanggudo. Hello, happy watching. Mapapag-duty ka tumanin. Matuyatan ka manin. Ayun, kasta pa may gabiyaman kami kakagsat, kasardam, iti pa niyo paayunin yung orasyon, tapos natin kasta po yan na kami. Yes. Ano sa nito? Ay na, ading-ading. Ading-ading. Alwadang ng ating. Ading ramakmantamani. Uwe, magdamaan. So, kantae mo. Ayan. Yan. Ito nga, di ba kinantang natin yung Laguna dahil di mo timisagsakot ka dagiti. Amin. Nga dagta, Manila! Manila. Yan. Manila. Ah. Manila. Dati kami sagot ka na kay Amin. This song is dedicated to all of you guys, especially Lord in the Manila. You don't go to Manila already? Yeah. Manila, I get back to Manila. See a place like Manila. Manila, I got home. Yeah. I want to Francisco, San Francisco. I've taken nights in Disneyland. To see me. Hinahanap kita, Manila. Ang ingay ulit sa'y sarap sa tenga. Mga jeepney mong nagliliparan, mga babae mong nagkaganda. Take me back in your arms, Manila. Promise me you'll never let go. Promise me you'll never let go. Manila, Manila, yeah, ako ang mag-chill, Manila. Di pwede pumunta. See you now like this, Manila. Manila, coming home. Yan. Sino mahilig sa Manila? Ako na. Ako sa Manila. Doon ako pinangalan. Ayan. Manila is my birthday. Nagdaman ni Santa Catalina. Hanap kita, Manila. Ang ingay mo kay sarap sa tenga. Mga jibrilis naglilipa. Siyong Mga babae mong Manila ka. Laguna, Manila, Take me Iloilo. back in your arms, Manila, and promise me you'll never let go. Promise me you'll never let go. Manila, Manila, yeah, I'm coming back to Manila, yes. Evelyn Lopez ay Manila. Manila, Manila. Manila, Manila is my birthplace. Mandaluyong, Manila. Doon ako pinangalan. yeah, let's dance po, let's dance po. Yes, happy watching Press Jonathan Iberas, speaking of wisdom, speaking the words of wisdom. Ingay mo Ay sarap sa tenga, mga jeepney mong nagliliparan, mga babae mong nagkaganda. Take me back in your arms, Manila. Manila, Manila, let go. Promise me you'll never let go. Manila, Manila, yeah, I miss you like hell. Manila, Manila, oh. always in the world. Manila, I'm coming here to stay. Ayan, di ba Laguna? Ayan, lumabas na yung aking Mickey. Kakainin ko na, malamig na. Ayan. Oh my God. Ayan, sarap. Yes, thank you very much po sa lahat-lahat mo nang sumusubaybay. Ayan, Bere. Yes, I'm coming home now. Yung I'm coming home, take me Ngayon back naman to isasunod natin ang Ilocosor. Ayan. Ari butog-tog, ari butog-tog. Marabitugtog. Ay, sige kantahin mo. Marabitog-tog, marabito ka pala. Oh my God. Ayan, Ilocosor para sa inyong lahat. Ayan. Ayan. O sige, kakain muna kayo.
Tingnan mo nga yung una. Yung una mang tingnan mo nga. Awan nga rin ti karaoke na. Yung una tingnan mo nga yan. Bakit siya ba yung kakanta? Oo. Sino nagsabi? Ako, di ba? Karaoke ang kakantahin natin. Ayan. Asan ba yun? Ito ni Siga, Ilocan. Kami amo dito. Man. Man, patasan. Sige, try mo. Pagkapan ka. Agora ka takwa. Dede, Kusor. Ayan, may ingay. Ang ingay-ingay mo, mama. Yes, thank you po sa lahat-lahat po ng nanonood pa ngayon. Thank you. And we would like also to thanks our dear sponsors, especially to all the very able directors, Direct Annabel Wanda Santolento Hall, Direct Madi Cardenas Chong, and Direct Juicy Bagaychia. Thank you very much po. Kapantay niyo dyan, Sisyan! Ay nakikasanggasat ang pangalong ay tribyan. Nung puwalawang taksigay dinangin po na masukan ng ipapinamit na nasugalan na talungan ng kamuwagay ng islong ng basdan. Sa panangyayaw mununukte ng ipagkatang ni Jay Sigay. Pagkakabiyakin na rin gayon may dalaki pagulay. Ngayon na po kaadunan, harap na kay si Santa. Bapalay jaydigan ket nairaman harmarwa. Ragsakot na palalo katilames na ruway abudno. Ngam aglalaban dan Diyos ko sinting titanak ko. Jay ket tinerdida dagitilames nagabulos dan. May sak na bati anaugon itipasok na. Pinaisang ako waragos pitupuluan ang tinagiguyon. Ingat sentrot lawag nagikita tao di gimbuyod. Hindi magagtikan di tiyendaan, hindi magagtikan di tiyendaan. Nagiging nagawandang imawang mayat puro utang. Inibus na pati siksi, pati bagis, pati isip. Ngumawang na tinagbayad siyang kinagarot tayo na sweetie. Iti sumangpit at jay malay, hindi bagay po tiyaguruhay. Nakalalot ang pangangas na kaya't na pumatay. Pinaysin at pagbado na pati aglo, pati mga pimanting pa tinatay lusok nga orinola. Pati dingwen biningay na tay manokken patutuka na. Pimanting ba tinagudgud nga soken ang sarot pusa na. Pimanaw ni bagay ko di man lang ang pagada. Pimanagdasat ko di kapalay ko asoken pusa. Mildred ka na. Okay, hindi yun sa marunong sonata kat kantain nyo. Babae ni Timisag sagot ka na giti Kabsatraki, the Barkads. Yes po. Okay, nung sparring-garment nung kayo yung member di Saranay World One Organization. Welcome na welcome po kayo mag-member dito kasi po napakaganda po ito. From the word Saranay po, tutulong-tulong po tayo upang sa ganun ay mabigyan po tayo ng importansya para po sa ating mga mayapa kung sakaling po may pumanaw po sa pamilya natin, pwede po nila magamit ito. Ay nakitasan, panalabasin tayo tarupang. Kinay mo alitan, sino katapay na ugedan. Buong mo anak kulayan, pitas na ang laglapusan. Tinagasahan na nilakay mo, di ikay sagsaganan. Sa amin nga tayo niliyang,
Luisot ti paglagsakam Oray bayang ingir kagat na yunam Sa gulikod pa ekstasyonam Ang ikumaning sa nagkukungan Talagi mo lupiputam Tayo sonde na nagkusganyam Hindi balpad ng isip kamay lang Ay maulawak sa Mildred Jacket matawag sa tigting na mo halimed Mildred Munak mo tayo kintintin ng asawa di ka ipatpating At talalagin ka di ka kailangan magpating Ay na mga kapadanag, hello Andrea Hello Mamang Nancy, hello Mamang Nancy Kumusta? May na kong padalos Ay na Mildred Nabaling sa Madol, Obramon, Mildred Ay maulawag sa Mildred Jacket ng makaros at nagtingay mo halimid Mildred Walang matay ka din ng asawa di ka ipatpating At kalangan ken ka di ka pa'y lamarmarne Sikat ay kamaknangan Dilad at pagpalpalaylangan 24 oras ka nga online Puro selfies ka lahat at yan tayo malay Kasano nga tamit tayo pamilyang Di pa'y pulong ng mag-selfiean Kastara nga lumet di umubram Balakatis ka tumay lang Manang ko at kapay oras mo At ang angin tayo tabiat mo Maano nung humisik kunil mo Weno narasay kagit-kiday mo Pinapatek na mesas lakay mo Tayo nangaklaw niya kiyat si Bobo Pabunawan tayo na puso Napintas anahot no Pabunawan tayo na puso Napintas anahot no Ayan na Mildred Ato mapasagitan tayo nakakanta. Apaya pag kunaan Ana, basta. Apo yung mapasagitan na kanta nga Mildred? Aman. Di makulang lang ka ng masagitan nagpay-paiso. Aman. Noon na mapasagitan, awan bibiyang tayo. Well. Mas dyan. Okay, na man na sa marunong nga na ibasing attract this. Ha? Ilukusor or basit na track? Ay, hindi gilong kusor ka ron din. Hindi gilong kusor ka ron. Okay, din yun. Pumuna. Ayan. Apay, mansaw ko na ni Ninang Mari. Yes, Ninang Mari. Thank you for supporting him. Huwag garo mga umor. Witan na game farm. Witan na witan. Kita man. Ayan na. Hansa bali ang. Ayan, wala ata eh. Ayan, we're previous from Witan mo. Ay, natalata. Jai. DJ Costa. Ilocosor. DJ muna tatay. Ada kantana. Awang garol. Ipapipi mo. Ay. Siya po. Ang mga karaoke. Dire, probinsya. Tilo ko sa lyrics. Data bebe. Data na yun. Ito babae. At ang bahay. Ang dangar magkanta. Ada yan. Sa lakas sa With lyrics mo ba? At tilo ko sa him with lyrics. yan po. Dito nga di sa marunong kanta tayo pakarakada tayo amin. Gantay mga aga pa dan nilisang takusken Tagudin sa jay ngay kakano maaram Papalasang nga aga dinengdeng Del pirang suyo nasa sa weekend Nagato sa jay inkakan makamam mo Babae aman labako
Enjoy Cervantes ken sopon yung namatay ken Boy mo yung sadyay inka kan masalakan Babalasan nga amalubungan Mapantay sigay ken kirino Lugar di kape boy abuyo Sadyay amasa lawang kano Babae managpanigo Ay na! At may sabar para tunay ko'y kanta tayo Marami tok-tok, marami tuka Adayo, dayo di madalapos na Probinsya, Tino, Kusur Pasensya, lukan, syumit Sa gusur, pangliliwa Panggagas, panutog Umili ka nga puteng Diyos Enjoy kalibuyot kesa sedo ilit kik-kik token kirkiro Sadyay ngay kakan masalapon Babalasang kamanagsok mo Isang anusya ken kandok ilit kalamay ken Paratok sadyay ingkakan masaksyan O maandis akamamaikan Enjoy panayo yung Santiago ilit kil-kil gaken para tong sadyay inkakan mga mutek-tek o bingag lilit di mayek sa kamayaken sa leseban ilit pantalan ken kaalsukan sadyay inkakan masarakan bantek nga agilaw dito ka ay kamay sa awal para tunay ko'y kanta tayo Marami tok-tok, marami tuka Adayo, dayo di malalapos na Probinsya, Tino, Kusur Pasensya, lukan, syumit Sa gusur, pangliliwa Pangagasan mo, umili ka nga Putengin ni Diyos Ijay bonggos ken lidlid dahil ilian almen ken nainga Sadyay kay kakan makasalaw Lalaki mas di pilaw Sa lemilyo ken alilem kastamit ilianan mo ken Sadyay kakan makasalakan Pagpalasan ako apatikan Intaymen itiray narbakan ken ilit santa daklisan Sadyay di ka at lokloko Tadi nagilawen tadalan mo Ibantay bigan ken kawayan Disot kultura ken ulitan Sadyay akikinoto Ato kanyagdan kasagason mo Ay tamay sabay para tunay ko'y kanta tayo Marami tok-tok, marami tuka Adayo, dayo di madalapos na Probinsya, Tino, Kusur Pasensya, lukan, syumit Sa gusur, pangliliwa Pangalaman ito, umili ka nga Putengin ni Diyos Enjoy ilit Santo Domingo ken ilit San Ildefonso ay sadyay ngay kakan sa sabat mo lalaki ang sunod tibiglao Santa Catalina indaymet sa San Vicente amasite managtigitigig sadyay ngay kakan madonit babae akamaongin Ijay kabugaw ken satuan kalaplapugan ken kaburtungan Sadyay ngay kakan makasalaw Babalasang nga agad balaklaw Magsinggal ken sinaing Disong sinangal ken sinaing Sadyay ngay kakan makakita Babae ang isip-siko na Ay tamay sabay para tunay ko'y kanta tayo Marami tok-tok, marami tuka Adayo, dayo di madalapos na Probinsya, Tino, Kusur Pasensya, lukan, syumit Sa gusur, pangliliwa Pangalasan ito, umili ka nga Putengin ni Diyos Pangliliwa, pangalasan ito Umili ka nga Putengin ni Diyos Ayan Napay, hindi ba din? Baga agsaukan dasan. Ayan, dito nga doon pampakada tayo, nagkanta natin may isang mauni ang pangkanta, dahil kaya pampakada tayo, may tinga Beautiful Sunday. Nakanta na tayo. Sun mo na. Ayan, sorry.
Ayan na, kasas iti nga kasakbay ti panagpakadami, kasardam, kit mimen nga pagyamanan, dagiti talo nga directress tayo, the three beautiful directors, Direct Annabel Wanda sa Tolentohol, ni Direct Manny Cardenas Chong, and Tagres na. Lobat na ba? Ay. And Direct Juice na Ibagantyan. Thank you very much po. Sila po yung Kan aming nga nakagbuy-buya ka na kami. And we would like also to thanks a lot of to all our sponsor, iti Salayu Soy Sardam, Nakikay, and Nakikoy Show. When kasta payment ka ito no bigat, iti oras. Lang, 5 minutes. Request. Lubat. Lobat na ba? Pagkatama pa ni Tita Mercy, wala may isa lang. Sige, ako na umakan niyo po sa sige. Aman, wala kigarat yung alas 8, wala kung kantay mo lang Ayan. alas 8 saan? Ayan. And we would like also to thanks our lahat po ng mga nag-sponsor, mga support sa lahat ng aming programa dito sa Sarangay Worldwide Organization Incorporated, sa lahat po ng sa inyo. Dahil po sa inyo, nagiging honored po kami, honored po kami kasi we are so blessed po sa ating lahat. Yan. Danaat kaya nga maudi nga, sunata bisagsagot ka na kay amin, pampakada ka na kay amin. Sana ang iyong pag-ibig nagkasabay sa krisis ng panahon. Bumaba ang halaga ng piso, di kaya sumabay ng pag-ibig mo dahil madalas mo akong tawanan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss kita, lagi na lang kinukontak, ngunit lubat ka, lawat na ba? Ang pag-ibig mo nagalot pa ba? Ako sa isip mo, masigal pa ba? Ako sa puso mo. Hello, my love, kumusta ka? Ang boses mo'y ibig ko marinig. Please tumawag ka kung mayroon ka. Alam mo ba, mahal na mahal kita. Mawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Dati-dati, madalas mo akong tawanan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kita kinukontak, ngunit lubat ka, lubat na ba? Ang pag-ibig mo nagalot pa ba? Ako sa isip mo, masigal pa ba? Ako sa puso mo. Hello, my love, kumusta ka? La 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 la, la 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 la, Prana ka dyan eh. la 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 la. Patekas dyan ni Prana. Ang pag-ibig mo nakalot pa ba? Ako sa isip mo, masigal pa ba? Ako sa puso mo.
my love, kumusta ka? Hindi ka tamers. Model. Hindi ka taong. Yan. Basta ka pa sa ano? Tapos hindi ka mailang ano, bebe. Bebe, siguro ni Rapo. Ayun, bebe. Ayan, thank you very much po sa lahat-lahat. Yan. Apit. Yes po, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, dito yun may isang sa marunong sonata kahit maudi nga kanta. Kanta ni Miss Mercy De Leon. Kaya kasagbayan na, gamyaman kami manin na Miss Mercy. Panagtutuloy mo kung may latamang kadkadwa ka na kami kinikikay. Dito na nung mga balay, dito sa layusoy. Sapay kadkuma, tadi ka kadkuma mong ka na kami. Ang-alaso na. Thank you very much, Miss Mercy. Para ka na kayo, Ami. Karaoke ah. Ayan, hanapin mo May bagarabi tayo, amin. Panangan manera. Yeah, Yaman ti masidahan. si Tatayo di buko. Ajay, katuday kang tarong kita. Dinengdeng na. Oo. Ayan yung gagawin mag-coding ang kanta namin at kami sagsagot ko na kay Abin from Miss Mercy De Leon. Once again, para sa inyong lahat. At nakakita at ang unay nagpakita kita yakam mo no kasanuka nagsulingin malagay na kata tugod mo kay sinisigaw Buyayan naglalagay kita at wag di mo nabila amayin na kay ibaya ayaw kita ang magisika tayo unay mahina alam ay susulat ko Kaingaan basa Ngeno di mamte tarin na Ang gayan ka Natumawag ka Puro-urayet Natawag mo biyak ko Sa punong maintikan May tangin mo Bayang Yes, kung di alam Sigala malalasin ko Ayan, para kayo Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, Miss Mercy De Leon. Thank you. At pagkalitan ang ilunay nagpatangtang Diyos ang mundo
yes ko, I love you. Sika na, malagyan ko. Urayan, tatawag mo ako. Tapno may katanday na ilil mo. Bayang na yes ko, I love you. Sika na, malagyan ko. Sika na, malagyan ko. Sika na, I love you. Ayan. I love you all. Ayan, ang gabi mga kabigan kagabsat, kasaranay, kasardam, iti na ito na ipayo nga oras yung manen, nga ng tarabay, iti na ito nga programa tayo, iti salayuso, iti sardan, the Kikoy and Kikay Show. Ayan, maraming salamat. Ito manin, ito na may nga lawas, iti kasi nga oras. Iti oras na alas 5, aging gahal na alas 7, iti rabii, agyamyaman kami, kasardam, kaya kasabi na agyamyaman kami, kita iti kadwami, always nga, suportaran na kami, iti na ito nga, show me, dito nga salayuso, iti sardam, thank you very much, Miss Mercy. And then, kasapay met, tutuloy lang tayo, iti panagbuhay-buhay lang tayo, iti programa tayo, iti bilag, iti talo, variety show, iti oras, iti alas 2, aging gana, iti alas 5, iti MWF, kaya kasapay met, iti alas 2, aging gana, iti alas 4, iti Martes, ken Huwebes. Thank you very much. Kaya tikas nga oras met, iti alas 5, aging gana, iti alas 7,